isang umaga, lagi ko nga sinasabi na nagbago na ako at gusto kong maging inspirasyon sa kabataan bilang inspirasyon sa inyong lahat. Tulad ko dapat maging mabuti kayong anak sa mga magulang natin. Pinatabi ko nga pala muna yung mga bingoers. Binilihan ko kasi si mama ng appliances para dito sa bahay namin. Dati sa buong palaba, sa buong panghugas ng plato na bibili ko. Ngayon, nabilihan ko na si mama ng cabinet para naman kahit pa para makabawi ako sa ginastos ko. Pinuha at tiniklop ko na tong karton. Mahal din to pag nabenta sa junk shop. Tuwang-tuwa nga si mama dito sa nabili ko. Niligyan niya nga agad ng mga figurine. Na, pero sobrang init pa rin ngayon. Kung naaalala niya sa last video ko, nagalit sa akin si Boy Skincare. Hindi ko kasi alam na meron na pala lang tindahan. Kaya ngayon tagi natin bibili ako sa kanila. Gusto ko pala bumili ng gulaman sa kanila. Kaya lang natatakot ako i-approach siya. Naglalaro kasi siya ng ML. Baka pag bumili ako, so pala galaro siya sa akin magalit. Ako yung customer pero ako na lang yung umiintindi. 10 pesos lang para ng gulaman sa kanila. Kaya kulay green kasi mango flavor. Tapos may kasama pang malapot na gatas. Malamig pa kaya sobrang sarap. Hamo ko makain nga ako, kinukulpit ko dito ng isang bata kaya napatingin ako. Hinihingi niya tong gulaman ko. Tulad nga sabi ko dahil nagbago na ako at gusto kong maging inspirasyon sa kabataan. <laughs> Lahat ng bata dito sa amin ilibre ko ng merienda. Kaya sabi ko kay Boy Skin Tiger, pabili ako na sampung piraso. Yung nga lang, istorbo daw ako kasi nag-ML siya. Pagbibilhan naman niya ako, kaso nagdadabog pa. Pero dahil mahaba ang pasensya ko, Niintindi ko na lang siya. Tuwang-tuwa nga yung mga bata Noong nakita na yung mga gulaman. Siyempre masaya at tuwang-tuwa rin ako para sa kanila. Bukod sa mango, meron din palang strawberry flavor kaya kulay pink. Dahil nagbago na nga ako at gusto kong maging inspirasyon sa kabataan, Pinapili ako sila na maayos para hindi magkagulo. Kahit hindi ako tamatakbong SK kasi 21 pa lang naman ako. Tinuturuan ko na maging disiplinado ang mga bata. Sobrang sayo ako kasi lahat sila nabusog ko. Titang kita ko nga saya sa mga ng mga batang to. Isa dyan, anak ni Ichambunggan. sa kabataan, tumuturong din ako sa mga tandaan, Ang pala ako kay Boy Ubo na isang libo. Kasi hindi naman kami pa vlog vlog lang. Nagbebenta para siya ng mga aquarium, ng mga bato, ng mga oxygen, kasama na rin mga isda. Dahil Halloween na ngayon, gusto ko maging Halloween concept na aquarium. Ko. Kaya oh. merong mga kalabasa kasi ilalagay niya sa loob ng aquarium. Ako nga pala ang first customer ni Boy Ubo. Nagsisimula pa lang itong business niya kaya sana lumago. Yung isang libo binayad ko nga pala sa kanya ay set na. Ito ang bahala sa lahat, sa aquarium, sa set, at up. sa mga design-design. Tumulong na nga din pala ako sa paglalagay ng mga bato-bato. Okay nga din itong naisip ni Boy Ubo. Dahil hindi siya natuloy sa Japan, magbibisnes na lang siya dito sa Pilipinas. Mas maganda naman talaga mag negosyo dalo na pag yun ni negosyo may yung hilig mo kaya bilang pamangkin ako ang unang customer ng tito ko na si Boy Ubo tapos nang ilagay yung mga bato kaya naligay na yung kalabasa dahil excited ako matapos kumuha na ako ng tubig dito sa gripo kasi tubig na lang ang kulang ilalagay na naman yung mga isda mukhang maliit lang pero sobrang laki na aquarium na yan limang water jug bago mapuno naglagay na nga din ng oxygen para makahinga yung mga isda Ito pala yung mga isda kong goldfish ilang nga pala si fa fa fe fe fi fo fo at fu fu hindi kasama sa libre dahil isda ko talaga yung mga yan ang kasama pala sa package ni Boy Ubo ay itong goldfish bukod sa goldfish ito namang apat na perasong fanfish fanfish tawag ko sa kanila kasi malalapad parang pamaypay. Sunod naman mag-asawa na parang tilapia pero hindi tilapia yan ha. Hindi ko kasi mga tawag yan, eh, basta libre lang yan ibuyo Tapos yung last naman ay janitor fish. Naglagay nga din kami ng ilaw para sa gabi para hindi sila matakot. Ito nga pala yung panfish black and white. Ito naman mga goldfish ko lagi silang sama-sama sa isang sulo. Ito na nga sa pala ang ending ng pa-aquarium ni Boy Ubo. Dahil nagandahan ako, nagabot pa ako ng 500 pesos na tip. Dahil nga nagbago na ako, at gusto maging inspirasyon sa kabataan, ina-appreciate ko lahat ng mga bagay. Ganito nga sa umaga, ganito naman sa gabi. Tamang-tama lalo na kapag sobrang dilim. Talagang Halloween na Halloween na style na aquarium. so scared.